tinapay at tadaan! Ito na ang aking Hello friendship! Welcome to my channel. So today's video ay gagawa ako ng sandwich, Korean sandwich. At isi-share ko sa inyo yung recipe ko. At una, syempre, sa masarap na sandwich, dapat masarap din yung sauce. So una, gagawin muna tayo ng sauce. So ito yung pickles ko na tinadtad na. Ayan. Ito yung pickles. Inano ko na siya. Tinadtad ko na ng pino. Then, gamit ko itong Heinz mayonnaise with garlic. Masarap siya. One, two, kailangan natin ng 3 tablespoon. Kung kukulangin, dadagdagan natin. Then, we need mustard. Ayan. Kung ilan ang ilan ang mayonnaise, ganun din yung mustard. 3 mustard. Yan, ubusin na natin. Tapos, i-mix together. I-mix together lang sila. Now, ito is condensed milk na nakalagay dito. So, lalagyan ko siya ng condensed milk, pampatamis sa sauce. Yung iba, asukal or pero corn, ako, condensed milk ang gamit ko. So, 2 tablespoon ang gamit, natin. Ayan. So, i-mix together. Masarap guys yung, ang tawag nun? Masarap yung pinaghalong mustard, mayonnaise, tsaka ito, condensed milk. Tapos ito, ilagay sa pickle release. Pickle. Yan. So, ayan guys, meron na tayong sauce sa ating sandwich. So, ngayon, kung paano ang aking sandwich, ang tabayanan nyo. So, isa sa mga sangkap natin na gagawin is eggs, with eggs din yung sandwich natin. So, ito yung eggs na inano ko, yung ang tawag, hard-boiled eggs. I-ano lang natin, tanggalin yung shell, syempre. Ayan. So, ito guys yung eggs. Tapos na natin. Ayan guys. Gamit itong aking i-smashin natin yung hard-boiled eggs. I-smash natin. Hanggang madurog siya. Hanggang madurog. Tapos, pag nadurog na siya guys, kuha tayo ng mayonnaise ulit. Ayan.
Tansyahin nyo na lang kung gaano karaming na-smash nyo tapos ma-occupied ng mayonnaise. Then, kukuha tayo ng salt. Oh Lord. Ayan. Sorry. Ayan. Oo. Kukuha tayo ng pinch of salt. Pinch lang ng salt. Ayan. Then, kukuha din tayo ng black pepper. Black pepper. Ayan. Lalagay natin. Tapos, ihalo-halo lang natin mga friendship. Kulang yata itong pa. Ayan. So, halo-halo lang siya. Ayan. So, ayan mga friendship, na smash na natin na So, set aside na natin. So, ngayon naman mga friendship, i-slice natin yung sliced bread na by the way, dapat gamitin nyo yung pang sandwich na kasi mayroong pang toast, tsaka may pang sandwich na bread, na sliced bread. So, all we need is 3 pieces ng sliced bread. Ngayon, anuhin natin yung mga hard part. I-slice natin yung hard part niya. So guys, i-slice natin yung ito, tsaka yung dito. Yun ang matigas na part. Tsaka, yung iba kasi ayaw nila yung may balat, diba? So, ayan. Ayan. So, pagkatapos guys, i-set aside na natin ulit. So, ngayon guys, ang mga kakailanganin natin sa sandwich ay itong lettuce, tomato, sliced tomato, syempre ang bread, hindi tsaka ito yung sauce natin, yung eggs na tapos itong cheddar cheese, sliced cheddar cheese, tsaka ham. Ito guys, namin ito sa aming coffee shop. So, ako ang gumagawa. Kaya share ko sa inyo ang recipe. Kung sino man ang gusto ng pangkabuhayan, at least maka-share ako sa inyo. So, ito, gawin na natin guys. Ang pag-wrap natin. Tuturuan ko rin kayo kung paano mag-wrap para convenience. So, this is Korean style ng sandwich. So, kailangan natin itong wrapper na wax paper. Kasi maganda yung wax paper para sa pag-wrap. So, we need wax paper. Ayan, i-ano ko sa inyo kung paano. Ito, wax paper. Ito yung bread na 3. 1, 2, 3. So, kukuha tayo ng ito yung sauce. Ito yung ginawa kong sauce. Again guys, the best sandwich is yung masarap yung sauce talaga. So ito yung ginawa kong sauce. I guarantee you this is very delicious. And syempre nutritious kasi may mga gulay-gulay. So ayan. Ganyanin lang siya mga friends. Yung 3 lalagyan natin ng palaman. Yung 3 bread. So, ngayon,
guys, kukuha tayo ng lettuce. Basa pa. Kailangan carefully nyo nang i-wash yung lettuce. Ilagay nyo dito sa ilagay nyo dito sa tawag dito sa isang tinapay. Then 1 spoon ng itlog na ginawa ko. 1 spoon ng itlog. Then yung tapos itong pangalawa itakip natin dito. Yan. Takip natin dito. Tapos ilagay natin itong ham. Sliced ham. Ilagay natin sa pangalawang toppings. Tapos lagyan ng tomato. Ayan. Then ilagay natin yung sliced cheese. Dito. Tapos ayan, itakip na yung tatlo. Tapos guys, ang gagawin natin is lagyan pa rin natin yung isang balot dito. Kasi maliit yung so, gaganyayin lang natin. Ganyan lang natin. Lalagyan ng tape. Kung malaki yung wax paper nyo, maganda. Kasi whole yun. Tapos, okay lang naman. Tapos yung dito yung dulo. Ay nyo. I-tape na rin. Ayan. I-tape na yung dulo. Ayan. Ayan na guys, tapos na natin balot. Ngayon, gamit itong ating kutsilyo ay i-slice natin yung tinapay at tadaan! Ito na ang aking sandwich. So guys, kung nagustuhan nyo itong aking shinare sa inyo how to make sandwich at saka sa pag-wrap, please don't forget to like, comment, and kung bako pa lang kayo sa aking channel, please subscribe. And thank you once again for watching. I love you.